Jeanette and welcome to my channel. So for today's video, I am going to show you how to assemble storage box I bought in Shopee. Ito siya guys, hindi ko pa siya in-open. So I bought 4 pieces and dumating siya sa akin September 3. Na-receive ko yung product September 3. So 2 weeks siya dumating kasi nasa Visayas ako. So open na natin guys. Hindi ko siya in-open. So, ito siya guys. May instruction naman kung paano nyo siya gagamitin or gagawin. Ito. Kita ba? Ganyan. Takod siya. So, ito. Dalawa to. Ito at saka ito. Mamaya na to. So, this is the outer box. This is the outer box. This is the inner box. So, yung laman ng plastic, yung isang plastic, ito, saka ito. So, i-assemble natin siya guys. First, itong outer. So, may mga lines siya. So, i-fold nyo lang siya para maging box. Ayan. Fold mo na natin first. Para maging box yung box. Guys, basahin mo lang siya before kayo magsira para hindi siya masyadong makakalito. Ayan, so ito, tatanggalin natin to. Ayan, tatanggalin natin siya. May mga ano naman. So, ayan, hindi siya natatanggal. Ganyan yung tatanggalin natin to guys. Okay, let's start folding it. Kinuha na natin itong mga square. Ganyan. Tapos ito. Ayan. Tsaka ipasok natin. Wow! Same din yung gagawin natin dito. Ay, wait lang. Baliktad natin. Ito sa ilalim ito guys. Ayan. Ano pala yan? So, pasok natin. Tapos, natin yan. Tapos ito rin. Pasok natin sa box. Pasok natin sa box. And then, so, meron sa ito guys. Ayan, i-fold natin yan. Nga pala. Meron silang 3 different colors. So, black, white, saka pink. Gusto ko sana yung pink. Kaso lang, masyado siyang dark for me. So, itong white na lang yung kinuha ko. So, itong nasa center para to dito. So, natatanggal naman to. So, tanggalin natin. Ayan. Hindi yan kasali. Props. Wow! Props. Tsaka wag masyadong magmadali guys. Hinay-hinay lang para hindi masira ang ating kahon. Ito mamaya i-explain ko mamaya. So ito para siya dito. Ito tanggalin natin para to sa inside box natin mamaya. Ayan. Babalikan natin yan mamaya. So, ito guys, pasok na natin siya. And then, tada! Tapos na ang ating outer box. Yan. Cute, oh. So, this is what it looks like. Yan. Yan. Tapos, yan. And then, para sa ating inside box, may mga folding siya. So, itatrace lang natin yung fold.
product. Ayan. Okay na sa front. Tapos tayo sa back. Same lang naman yung gagawin. Super simple lang guys. Basta read the instruction na nakalakip sa parcel. Every item. Yan. Okay na yan. This is the inner box. This is what it looks like. This is the front, side, back, and the other side. Yeah. This is it. This is good to go. So ito, remember this? Remember this one? Diyan siya sa taas ilalagay. Super simple lang siya guys. Basta read the instruction before assembling your box. Tara, di tayo mawala ng pasensya, no? Okay. Ayan, tapos na natin inner box. So, this is how it looks like. Ayan. Meron pa siyang kulang yung crown. So, ito guys, para to dito. Itong isa, is lock siya for this. Diba? So cute crown. Yan, papasok siya dyan. And then ito is for the lock. The lock natin. And ta-da! This is the finished product in the box. Ito ang ating finished product. So yung gagawin natin ay ipapasok lang siya dyan. Ayan, sakto drawer, instant drawer para sa mga must mo, yung mga pampaganda mo, kung ano ba. So ayan na, since apat yung binili natin, tatapusin ko lang yung iba at ipapakita ko sa inyo yung finished product na nadikit na talaga yung app para mas maganda tingnan. Okay, so this is how it looks like. Natapos ko na i-assemble yung apat. So yung gagawin natin is i-combine natin ang apat na boxes together para hindi siya matanggal ng ganito. So meron din nakalakip dito. So yung instruction guys, nandito siya. We can just follow the steps. So yung gagawin natin. Siya, pwede rin nyo rin ganyanin i-file lahat kung gusto ko. So, yung ginawa ko, ganito na lang yung pag-assemble ko. Hindi ko na lang siya final lahat
para hindi masyadong mataas. Pwede naman ata pagdikitin yung apat, pero hindi ko na lang ginawa kasi parang mabubutas siya pag tinanggal ko yung nasa side. So yung ginawa ko na lang na pandikit ng apat is the glue gun, which is effective naman siya. So ito na siya guys, this is the finished product. So as you can see guys, na-assemble ko na yung apat, nadikit na siya, nalagay na yung mga dapat na ilagay, char. Wow! So yung una is the KF94 mask, marami yan. And next is the surgical mask, which is in need tayo dahil sa pandemic. And then yung mga napkins ko, mga tissues, pandeliners, tapos yung mga sabon ko, mga pampaganda, charot, tapos yung fabric conditioner, shampoo, sabon panlaba, di yan sponsored guys, sadyang yan yung mga ginagamit ko talaga. So yun guys, this is a medium size, 58 pesos, and I bought 4. So if you're interested with the mask, I can also leave the link below so that you can visit the shop. Bye! That's it for today's video guys. I hope you guys enjoy. Please don't forget to hit the like button and subscribe. See you guys in my next videos. Bye!